Ayan na po mga kaibigan, no? Tanaw na po natin ang Biga. Pupunta po tayo dyan para malapitan po natin. Buriko, good morning. Labas tayo. Labas na naman tayo. Tara. Maglalabas na naman tayo. Yan, takbo bigla. Oh. Dali. Dali. Yung pa. Yan. Tara. Good morning mga kailaw. Ngayong araw na ito ay meron pala akong nakita dito sa lugar namin na tinatawag siyang Biga. Marami ako nakita dito, yung nakikita mo sa Facebook na binibintang mga halaman. Ipapakita ko sa inyo, napakarami dito. Mayroong mga maliit, mayroong mga malalaki. Pinuputol lang nga lang dito pag sobrang dami na eh. Pag nandito po kayo, pwede po kayong kumuha, libre lang. Tara, puntahan po natin. Kasama po natin ngayon si Buriko. Ayun. Lalakad na naman tayo. Tara, puntahan natin. Ayun oh, may bunga yung langka oh. Hinog na yan oh. Di pa nila pinipitas. Taas ba dito? Oh, siksik ka na naman dyan. Sa wakas, nandito na rin tayo sa Biga. Ikot ng aso ko. Hinihila ako kung saan saan. Itali muna kita dito para hindi ka makagalaw. Bahala ka sa buhay mo. Hindi tayo makapag vlog na maayos. Yan, para hindi ka makaalis dyan. Bahala ka dyan. Yan, dyan ka muna. Buriko, dyan ka muna. Yan na po mga kaibigan, oh. Nandito na po ako ngayon sa tinatawag po sa aming ano to, Biga. Kung mapapansin nyo, napakarami. Yun, ang tataas, ang lalaki. Dito, hinayaan lang po yan eh. Tapos pinuputol lang po pag sobrang dami na. Ang lalaki po ng mga dahon niya oh. Ayun na po yung bulaklak niya oh. Pag sobrang laki na po pala nito, nagkakaroon din pala siya ng bulaklak. Ganyan po ang kulay niya oh. Yan po yung mga ano naputol na. Yan, napakarami. Ngayon tumubo na naman ulit siya. Kasi dati sobrang kapal po yan talaga dito. Ganyan po kalalaki mga dahon niya no. Ngayon ang dami na pong pinutol kasi sa sobrang dami na. Ayan, nakakita na naman siya ng aso. Mamaya may pag-away ka na naman dyan. Sige. Hala.
Tara, umuulan na. Mga kaibigan, marami pong salamat sa panonood po ninyo. Sana po may na-share po ako dito tungkol sa lugar namin dito sa Bicol. Sa mga nag-aaral po sa DMS controller, panoorin nyo lang po yung mga ginawa ko mga tutorial dyan about sa mga parlet. Bago ko nga po pala makalimutan, meron po ditong gusto magpa-shoutout. Shoutout po kay Patrol Police Force Multipliers Inc. Bayanan Chapter National President Mr. Jeffrey Dorompili, National Vice President for Admin Mr. Roger Del Pilar, Budlong Chapter President Mr. Adel Flores, Chapter Vice President for Admin Mr. Eduardo Ediboy de la Cruz. Ganon din shoutout kay Chapter General Secretary Mrs. Ellen Tata Dorompili from Job Papa Tacorda. Maraming po salamat sa inyo mga kaibigan.